Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Elise, 20 years old at isa sa palaging nakatutok sa mahiwagang Burnay. Sumulit po ako kasi nalalagay sa peligro yung relasyon ko sa boyfriend ko at hindi ko alam kung kasalanan ko. Mahal ko ang boyfriend ko at ayoko siyang mawala sa akin. Baka sakaling mapayuhan niyo din ako kung paano manunumbalik yung dating pagtitinginan namin. Ganito po kasi, magaling po akong manamit at mag-ayos sa sarili kahit limitado ang budget. Wala po akong pambili ng mga damit, sapatos at accessories pero sadyang magaling po akong pumili ng babagay sa akin. Yung mga nabibili ko sa ukay-ukay na 20 at 50 pesos, kapag pinagterno-terno ko na pagmumukha kong mamahalin talaga. Nagmumukha pong bago at mukhang binili sa mall. Mukha po talaga akong nakakaangat-angat sa buhay kahit ang totoo wala akong pambili ng tanghalian. Nung magkakilala po kami na boyfriend ko, tinanong niya kung saan ako nagtatrabaho. Sinabi ko po kung saan. Sa hotel. Hindi naman po niya siya nagtanong kung ano ang eksaktong trabaho ko kaya hindi ko na rin pinahaba. Hanggang sa dumating po yung panahon na pinakilala na niya ako sa pamilya niya. Sinabi niya po na nagtatrabaho ako sa hotel. Hindi naman po sila nagtanong kung anong ginagawa ko sa hotel kaya hindi ko na po sinabi kung ano yung trabaho ko. Kamakailan lang po nakita ko yung mama ni boyfriend sa pinagtatrabahuhan ko. Madami pong tao noon at mahaba ang pila. Paglabas ko po sa cubicle ng CR na nilinis ko, nakita ko po ang mama ni boyfriend na nakapila sa CR. Nagkatinginan po kami habang nakagloves ako at may hawak na floor mop sa isang kamay. At basahan naman sa kabila. Sa sobrang gulat po ni future mother-in-law Sana, nabitawan niya po yung bag. Ako naman po, hindi na nakapagsalita rin sa gulat. Ang dami ko din po kasing CR cubicles na lilinisin pa. Sinubukan ko pong kausapin yung boyfriend ko pagkatapos ng duty ko pero wala na daw po kaming pag-uusapan. Sinungaling daw po ako. Mapagpanggap. May kasalanan po ba talaga ako? May pwede pa po kaya akong gawin para magkabalikan kami? Thank you po sa inyong dalawa, ang inyong tagapakinig, Elise. Di umilis ka na. Di umalis. Ganun talaga. At least nagkaalaman na din. Oo. Pero Elisa, hindi mo pwedeng sabihin wala kang ambag dito sa problemang ito. Tama. Kahit hindi naman tinanong sa'yo. Yes. It's really obvious also na sa ilang beses mong sinabi na hindi naman sila nagtanong So hindi ako nag-elaborate. So parang medyo may tinatago. Correct. Ikaw din sa sarili mo. Oho. 'Di ba? Alam mo na posible siguro sa pagkakilala mo sa kanya or 'di ba? Tas yung ikaw pa, yung pagkatao mo na mukha kang mamahalin kahit sa totoo lang wala kang pambili ng tanghalian. Alam mo, skill 'yan. Talent 'yan kung ano man tawag diyan. Very good ka diyan, 'di ba? Kaya lang yung minsan nga lang ang hirap lang din kasi hanggang kailan yung pagkukunwari na yayamanin. Mahirap mag-sustain po ng kasinungalingan eh. Correct. Although ang pwede mong sabihin dito, Elise, is hindi naman ako nagsisinungaling eh. Hindi naman sila nagtatanong at nagkataon din lang naman talaga na maporma ko. Kasalanan ko ba yun? Totoo naman, gets naman din natin talaga. Pero deep in your heart, you know. Alam mo sa sarili mo na sa ukay mo lang lahat binili yan. Alam mong tinatry mo lang talagang i-level up. Ganyan. At alam mo sa sarili mong tinago mo din talaga. Correct.
Nagtago ka, Malinaw naman girl. kung hihimayin natin yung kwento mo, Elise. Tama. Na yung pagporma mo, parang nagpo-project ka. Yes, na you ng are somebody. Tapos very generic din ang sagot mo na nasa hotel ako nagtatrabaho. Correct. So parang Oo. pinapakete mo yung sa hotel ka nagtatrabaho and then yung Yes, pormahan maporma mo. ka, 'di ba? Na So, yayamanin maybe ka. so parang ang datingan doon na napo-project mo is receptionist ka. Yan. Parang ganun. Correct. Manager Oo, or or whatever. whatever. Supervisor or whatever. Correct. Oo. Ako, yan yung may isip ko rin nung Oo. una. Kaya lang, nung sinabi mo nang hindi naman sila nagtanong, so Oo. hindi naman ako. Medyo na-gets ko na, Ayan. 'di ba? Kung ano yung kasunod, malamang utility. And una sa lahat, walang mali doon. Yes. Uulitin ko to ha, at lagi ko tong uulitin. Maaari pong mag-absent yung receptionist ng hotel. Tama. Maaaring mag-absent yung CEO niyan at Yes. yung manager diyan, yung supervisor diyan nang walang nakakapansin. Yan. Hindi mapapansin. Correct, pero isang araw mawala yung utility. Talaga naman, 'di ba? Mapanghina. Tsaka tingnan mo, ano yung reaction mo, Elise, nung nakita mo si mother-in-law, future mother-in-law. Ang ano yung naging reaction mo, nagulat ka din. Yes. So kung alam mo sa sarili mo, if you're self-aware na wala kang tinatago, hindi ka magugulat eh. Oo, tama. Adi, ang gulat mo is nagulat ka na nandyan siya. Oo. Pero papansinin mo, Yes. tita, nandito ka pala. Oo. Hindi ka naman nagsabi. Ayan. Hindi. Ang So, gulat mo ay gulat na Takot. Takot, correct. Ayan, Gulat oo. ng hindi nagpaliwanag or Oo. gulat ng hindi mo na rin siya pinansin kasi kamo, may mga cubicles ka pang lilinisan. Pero Oo. kung guilt-free ka, sa Yes, totoo lang, totoo. kahit marami ka pang lilinisin, ano ba naman yung ilang minuto mong kausapin? Oo, yan. Guilty yung mga galawan mo, Correct, girl. Wag mo, oo. hindi mo kami maloloko. Well, siguro at least Elise, yung itong mga nangyayari sa it teaches you a lesson eh. Correct. Una, syempre, yung pagtago mo, nag-disclose ka kasi talaga ng mga information about you eh. Hindi mo talaga sinabi talaga yung Oo. lahat-lahat eh. Una, red flag, imaginein mo, hindi alam ng boyfriend mo kung ano talagang trabaho mo sa Correct, hotel. 'di ba? Basta hotel lang. Ang red flag din naman kay Jowa, bago siya, alam mo yun, nagkaalaman na, hindi ka rin niya masyadong kilala. Ibig sabihin, minsan hindi ka niya sinundo. Correct. Hindi niya nakilala yung mga kaopisina mo, Oo. 'di ba? Parehas kayong parehas ninyong hindi kilala ang isa't isa. Oo. Red flag din in the sense yung jowa mo na, so what kung Utility, kung 'di mahal ka ba? talaga, 'di ba? Walang problema doon eh. Posibleng magstay pa rin din sa'yo, maintindihan, ipaglalaban ka sa parents niya. Correct. Pero dahil nang nalaman nga yung talagang status mo, Correct so ka. hindi lang siya tumitingin doon dahil mahal ka niya. At the same time, tinitingnan niya rin din magiging status niya, yung image niya Correct. sa makakilala sa kanya. Tama. So, alam mo, ano na rin to consider it also as a wake-up call. Yes, tama. O di naman kaya silver lining kahit hindi hindi mo makita. Kasi kahit pa paano nakita mo rin kung anong klaseng lalaki si Guy Oho. na may pangmamata. Oho, Pwedeng may pangmamata or pwedeng na-hurt lang talaga kasi Nasaktan lang. sinungaling ka eh. Oo, nagsinungaling ka Oo, eh. nagsinungaling ka talaga, girl. Oo. Wag na. Habang nakikinig ka ngayon, sinasabi mo na parang, ay, hindi naman ako nagsinungaling. Hindi naman sila. Tumigil ka. Kukurutin ka Tumigil, rin ni Colonel correct. Cutter. Totoo, yung pinakamalaking lake cutter makikita ko. Okay, pinakamaliit para pinong-pino. Yung pagkakakurot ko sa'yo, wag mo nang lokohin yung sarili mo. Wag nang lokohan, and this is a wake-up call for you also na next time, be truthful. Ayan. Hindi mo kailangan mag-pretend to be somebody else. Alam mo, yung pretending to be somebody else, it only gets you a little far. Ibig sabihin may hangganan lang kasi ang Ayan. hirap mag-pretend hanggang sa dulo. Hanggang kailan yung pagpapanggap? Correct. Diba? And there are consequence talaga sa mga decision making natin. At eto na ang isa sa mga consequence dahil nga partly may tinago ka talaga eh. Correct. It doesn't add up yung halimbawa, pinapakita mo na yung pormahan Correct. mo tapos doon sa trabaho mo dahil hindi mo talaga dinisclose eh. Tama. Na ay utility lang po ako. Correct. Ano talaga eh. Tama, Jegs eh. Pormahan, hotel. Oo. Walang parang image siya kung pinoproject. Oo. 'Di ba? Totoo naman, hindi mo sinabi. Totoo 'yon, 'di ba? Pero pinili mong wag sabihin. Oo. Kasi kung hindi mo concern yung image mo, kung talagang ganun ka talaga ka madiskarte, sasabihin mo. Oo. Uy, alam mo ba, binili ko lang to sa ukay. Oo. O kaya ichichika mo dun sa parents niya. Alam mo, tita, Oo.
magkano yung mga damit mo? O, sabihin niya, ganitong libo. Ay, naku tita, meron akong alam sa may Quiapo. Apakabonggang ukay-ukay. Minsan may makukuha ka dyan good deals na mga galing talaga sa mga yayamanin, mga branded talaga, mga ganon-ganon. Mabibili ko lang 50 pesos. Ganon. Sasabihin mo talaga. Hindi projection mo, hotel ako nagtatrabaho, parang galing mall lahat ng mga suot ko at mga binili ko. Masyado kang defensive sa sulat mo. Oo, correct! Hindi naman ako nagsinungaling. Totoo. Kaya wag na parang ngayon, ganun pa rin yung reaction mo. Parang sasabihin mo sa amin, hindi na ako nagsinungaling. Habang nakikinig ka ngayon, tumigil ka. Kasi yung pagsisinungaling, pag sa heart mo nararamdaman mo, may something tinatago ka. That's part of cheating at pagsisinungaling. Kasi kung wala kang hindi ka matatakot. Kagaya nga, parang sabi ni Nicole na, bakit ka dapat papansinin mo? Hi, tita! Oo! Hindi, takot ka Nagulat ka, hindi mo rin siya pinansin. Ayan, tsaka ba't ka nagulat? Ano naman nakakagulat na nandun yung nanay ng jowa mo? Hotel yun. Ang mga natatakot at nagugulat, may mga tinatago. Correct! Diba? Alam na this. Pero again, hindi mo dapat ikahiya. Ito ay isang pagpapaalala din sa Elise. Hindi mo dapat ikahiya yung trabaho mo. What you're doing is a noble job. Maayos na trabaho yan. Uulitin namin yung kahalagahan ng utility sa kahit anong kumpanya. Mahalagang mahalaga, di ba? Lahat ng bakit ang mga bahay ay malilinis dahil sa mga naglilinis. Imagine mo isang bahay kapag hindi nilinis. Basurero kapag hindi pinulot ang basura ng ilang araw, di ba? Ramdam mo kagad yung dumi ng community. So, there's nothing to be ashamed of. Dapat proud ka. Ikaw ang mapapansin kapag nawawala ka, yung boss mo hindi napansin o nawala, di ba? Nakabalik na't lahat sa 2 weeks na vacation yung boss mo, walang nakapansin. Ayan. Pero ikaw isang half day ka lang na nawala. Asa na si Elise? Ayan. Bakit wala siya dito? Puno na yung garbage bag. So, be proud of your work and be proud of, alam mo, ikaw yung mga tipong, kung kaya mo mag-mix and match ng mga damit nang hindi ka gumagamit gumagastos ng malaki, pwede mo nga i-video yan Tapos, dyan ka pwedeng kumita ng extra. May nakita na akong ganyan, Jegs, na content. Correct. May content na bumibili lang talaga siya sa ukay. Tapos, ang galing kung paano niya mix and match niya ng mga accessories. Sas mukha talaga siyang, kung halimbawang sabihin mo na ang gumawa nun na isang sikat na, let's say, fashion designer, tatanggapin siya ng susuotin siya ng Heart Evangelista. Sa madaling salita, tatanggapin siya ng fashion industry. So sa madaling salita, ganun yung gawin mo. Di ba? May ganun kang talent Saka kung yung end game mo, humihingi ka ng payo sa amin kung paano manumbalik, sa ngayon, wala kang magagawa. Wala muna. Hayaan mo munang pwede mong i-try suyuin, mag-sorry, utang na loob, mag-sorry ka ha. Huwag nang yung uulitin mo pa na hindi nyo naman kasi tinanong, so sila pa yung may kasalanan. So be humble enough to admit that you made a mistake. Ako, yan yung pinaka-hatest ko talaga, Jegs. Yung mga, alam mo nang may kasalanan ka, justify mo pa. Kitang-kita na nga, may hawak kang map tsaka basahan, sasabihin mo pa na hindi ka nagsinungaling, di ba? Nakapanood nyo kasi ng mga teleserye, telenovela, K-pop. Totoo, K-drama pa more. Ayan, kaya ganyan tayo di ba? Nabubuhay tayo sa isang idealistic world. Hindi po ganon. Ang tunay na romanticize yung correct, yung mga ganyan. Hindi po ganon. We have to be truthful. And ikaw, kung halimbawa itong jowa mo, hindi na talaga kayo maging okay, hindi talaga natanggap ng pamilya, 'di ba? This is a wake-up call and a lesson for you that the next time you go into a relationship, you have to be honest. Ayan. So, i-take mo yung consequence na to. Wala kang magagawa dyan. Correct. Malay kasi nasaktan din yung boyfriend mo. Posible Posible kasi pinaglaban ka rin din niya sa magulang niya. Hindi sa hotel naman nagtatrabaho. Ano problema yun? Malay natin, baka gusto din ng magulang niya na mas mataas pa dyan. Pero pinaglaban niya sa hotel ka nagtatrabaho. Ganyan. Tapos matuklasan na. Ganon, diba? So, hurt din si jowa Yes, Alam mo, sa totoo lang, baka nga hindi lang dahil dun sa job na the job itself. Yung fact that you lied. Yeah. You really lied. Ulitin ko Elise, nagsinungaling ka. Yung pagtago ng katotohanan is still kasinungalingan. 'Di ba? Hindi mali wag mo nang pilitin na hindi ka nagsusinungaling kasi sasabunutan ka sa isang correct, totoo. Isang Totoo. Yung masakit, ganon.
Naalala ko lang tuloy ng loko sa akin eh. Oo. Hindi daw siya nagsinungaling. Pero hindi niya lang sinabi na may jowa siya. Pero hindi siya nagsinungaling, di ba? Kairita. Ganun ka, Elise. Kairita. Hindi ka nagsisinungaling, ba't todo explain ka? Kaya nga! Nakakaloka! Elise, ayusin mo ha. Pwede pang maayos ang sarili. Hindi man ang relationship, kundi ang sarili at Tama. pananaw, ha? Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!